This program is rated PG. It contains themes and scenes which may not be suitable for very young audiences. Parental guidance is advised. Be advised that the views and opinions of the hosts and guests do not reflect those of the station. Po ang Enero, 1 month of 2015 that started with so much hope and so much euphoria. Ano yung euphoria na yun? Unang-una, yung million daw na sumama doon sa Black Nazarene procession. Sumunod pa itong bisita nitong galing sa Vatican na million din daw ang nakilahok, sumama. At nabigyan ng pagkakataon itong Presidente BS Aquino na magpakita ng pagka-Kristiyano at magpakita ng galing, to show his competence as a leadership of this nation, this society, and this government. But what happened? Ano nangyari? Nagkaroon ng death and tragedies sa Tacloban na bumagsak ang scaffolding at isang kababaihan natin ang namatay. At umamin naman dahil ito ay pagmamadali ng paghahanda doon sa entablado, doon sa Tacloban. And then of course, the very controversial comments he made in front of the visitor tungkol doon sa mga kritisismo niya sa mga obispo dito sa Pilipinas. Aside from that, also January has been marked by real tragedies for the nation. Baka yung iba minamaliit po itong pagtaas ng singil sa tubig at lalo na sa MRT, LRT. Na walang bali ang tao, basta tinaas na lang ng hanggang 85% yung MRT and LRT fares. Ano ang mga ibig sabihin nitong Enero o pangyayari sa Enerong ito? I'm using mainly Tagalog kasi nga these are issues of our people in our nation. So many other issues, kahit na yung bisita nung bisita galing sa Vatican, ang tanong ng isang bata na babae, na napakabigat ang kahulugan. Pope, bakit po pumapayag ng Diyos na maging prostitute ang mga bata, na maghirap, na kumain mula sa basurahan. And our society has not provided answers. And unfortunately, the society that has been guided by the church for hundreds of years has not provided answers to that. And the Pope said, of course, unsatisfactory to me, cry and weep for the poor and so on. But there are answers. May sagot ang tao, tayo, at ang bayan natin sa lahat ng suliranin na ito. Ngunit maraming hindi pa hinaharap ang katotohanan kung anong kailangan natin gawin. To help us understand and appreciate this escalating crisis under BS Aquino is a very frequent guest of ours. And today, we invited him because he has been addressing this crisis head-on from his singular feat of detecting the 60-30-10 in the 2013 elections to what he is now proposing. Ang kanyang minumungkahi para sa bayan para malutas talaga itong mga krisis na hinaharap natin. Mataas na presyo, pahirap na buhay, panggigipit ng administrasyon at ng mga kasabot nito, ng mga oligarchs at ang mga dayuhang elemento. Siya ay naghahain ng isang mungkahi sa bayan, the proponent of Occupy Edsa.
si Ginoong Ado Paglinawan. Ado, give us your assessment of the crisis that we face under Aquino's incompetent and failed leadership. Well, actually, this runs very deep in our political scenario. Even before BS Aquino came into power, kini-question na namin ang the way our leaders have been handling its relationship with the people. In fact, sa sovereignty, solidarity for sovereignty, nakasama ko si Alan Pagia, si Mon Pedrosa, si June Estrella, si Butch Valdez. Nire-remind namin ng mga tao na it's about time na gumising tayo, na tayo ang itinatalaga ng ating konstitusyon na absolute sovereign. And in the words of Alan Pagia, the sovereignty that rests on the government is only derivative because we delegate our absolute sovereignty to them to run the affairs of the government on a day-to-day basis. Sa words naman ni Mon Pedrosa, nagko-quote siya sa isang tausug, "Ankusug ko, harayaat ko." Ang ibig sabihin, our power rests on the people. Hanggat hindi naiintindihan ng ating mga kababayan na sila talaga ang may hawak ng poder sa society, walang mangyayari dito. Bubulahin lang tayo ng mga lideres natin, bubulahin lang tayo, magpapalit-palit lang sila. And in fact, even the process of choosing our leaders have not only failed, but is becoming chronic na. It's ending up like Paulit-ulit na. Hindi ko na nga nabanggit yan. Yan ang isa sa pinakamalaking krisis ni sa under Aquino, itong hocus pocus, itong smartmatic. Noong panahon pa man ni Gloria Macapagal Arroyo, ay binanggit na namin yan, yung paggamit ng pera ng tao para gawin ng isang presidente na discretionary fund at kung saan lang niya pwedeng gamitin to pursue his or her vested interests or political motives, to realize his or her political motives, at hindi doon sa kung ano nakasentro sa good governance, which is for the common good, for the public good. Yan naman ang direksyon dapat ng gobyerno ma-monarkiya yan, ma-demokrasya, miskin anong form of government. Kailangan governance must be for the public good. Ngayon, mauwi ako dito sa nangyari nitong recent days and weeks. Ang pinaka-nakakatakot dito is that matagal ko nang sinasabi, noong pa mang nag-announce ng candidacy itong si Noy Noy, ay winarningan ko na mga tao na, hey, mag-ingat tayo dito dahil nilalagay natin, sinusubo natin sa liderato, pagkaliderato, ang isang tao na musmus, even sa larangan ng politika. Ni korporasyon hindi pwede magpatakbo yan. Sinasabi na nga natin noon na 9 na taon naging congressman yan at 3 taon naging senator yan, ni isang batas. Walang naipasa yan, walang nalimbag yan, walang na-author yan. Ngayon, ipopromote mo pa siya maging presidente, ganung maraming question na nga sa pagkatao niya, sa kanyang pag-iisip. And recently, when he was welcoming an honored guest, which is who was a head of state, alisin na natin yung pagkapapa ni Pope Francis. He was welcoming somebody on a state visit. At ako very particular dito dahil hinawakan ko 2 beses yung press protocol ni Cory Aquino
sa US at isang beses yung press protocol ni President Ramos. Kaya naiintindihan ko yung mga dynamics dyan. Doon, siya na mismo ang naglabas ng kanyang sariling karakter, kung anong klaseng tao siya. Hindi lamang sa paningin ng sambayanang Pilipino, kundi sa pananaw ng malawakang daigdig. Yan ang nakakatakot dyan. Because, nung sa internet, nagkaroon ng palitan dyan ng kuro-kuro, ang sabi ko, kailangang maintindihan na ng Pilipino na pag wala pa silang ginawa, na nasa kasukdulan na ang pagpapakita ng ating Pangulo, na wala namang laman ng kanyang ulo, magkabilaan ng tenga, no? Isinantulad ko yan sa jellyfish. Ang sabi ko sa social media, alam niyo ba na ang jellyfish, 650 years old na yan? Million. Ha? 650 million years old. 650 million years old na yan. Wala naman yan utak. Pero bakit yan nag-i-exist hanggang ngayon? Ha? Anong sekreto niya? Ang sekreto niyan kasi wala tayong lakas na alisin yung jellyfish na yan sa ating gobyerno. Yung dikya na yan na residente ng Malacanang, no? Anong solusyon dyan? Isa lang solusyon sa dikya Aalisin mo sa tubig, ilalagay mo sa ilalim ng araw para mabilad sa liwanag at init. At yan, sariling matutunaw na yan dyan. Wala yang karapatang manatili sa gobyerno. Sapagkat doon nga sa mga sinabi mo at ito pa mga recent events. Particular, ano ba yung tinutukoy mong ginawa niya nung dumating itong bisita? Aba, imbis na a few words lang, no? Para, alam mo, intindido ito ng miskin na kaliit-liitang Pilipino. In fact, sabihin ko sa iyo, Mentong, yung aking asawa ng aking reflexologist, hindi sumipot dahil hindi ko maintindihan. Sabi ko, ba't hindi ka sumipot sa ating usapan? Nakaschedule ako. Sabi niya, pasensya na kayo, sir. Dahil nagpunta kami ni Buyit sa Lunita. Sabi ko, bakit ka nakikialam dyan? Hindi ka naman Katoliko. Sabi ko, protestante ka. Sa mga pagtatalo nga natin sa Bible, parang galit ka pa sa simbahang Katoliko. Hindi, sir. Nagpunta ko doon dahil sa galit ko kay Noynoy. Sabi ko, bakit ka nagalit kay Noynoy? Sir, pagka merong isang tao na pumasok sa iyong bahay, hindi mo babastusin. Sabi niya gano'n. Pumasok yan sa bahay mo, nagre-reklamo ka dahil doon sa mga kabarkada niya na hindi niya gusto ang kinikilos. Hindi ganun tayo mga... Yung mga kabaro niya in particular, yung mga obispo, kardinal dito. Yes, in other words, that is not showing our best foot forward on the very first day, on the very first event. Di ba? Maraming pag-usapan yan later on, bulungan na lang. Nagulat din yung diba? Bisita, di ba? Nagulat din yung bisita. Bakit sinasabi ito mga ito? Kaya, ako naman, lalo-lalo na, sabi ko naman sa inyo, ako'y naging speechwriter din. No? Ni Ambassador Pelaez. Pagka meron si Ambassador Pelaez na nalagay dyan, kay sino naglagay dyan? Kay somebody else or himself, na talaga namang hindi dapat nandyan. Hindi ko hanggang tatanggihan ko na yan, na i-finalize ko. I don't wanna put my worth into it. Pero isang problema din yung mga dilawan Basta Aquino daw, they can do no wrong. Santo, mas santo pa siguro kaysa sa mga ibang santo. Sabi ko lalo-lalo na yung isang apuhan daw dyan ng isang former president na nagmamagaling na ano ba naman yun? My God, hindi na ako pupunta sa psychoanalyst, kung ano nangyari doon. But that was a very insane statement, Mentong, na pinakita natin sa buong mundo na itong ating
presidente, pinakita pala niya sa sarili niya sa buong mundo na siya ay infantile, na siya ay reactive, na hindi siya... Biro mo yung tema pa naman ng visit is mercy and compassion, and here you are, uttering vindictive statements, talaga namang it's out of sync. So sa iyo, it's out of sync. sa lahat ng mga mababanggit natin at nabanggit ng mga krisis natin, ito ang pinaka-krisis. Yan ang pinaka-krisis. Itong taong ito na disjointed, sintonado, ika nga. It's not capable of cohesive and coherent thinking. Okay, so anong solusyon mo itong Occupy Edsa? Ito ba ay continuation ng Edsa 1, Edsa 2, Edsa 3? Well, of course, hindi natin may aalis yung dahil minention natin ang EDSA, no? Pero ang konsepto dito ng Occupy EDSA ay hindi ganon. Hindi ito EDSA 4. Hindi ba magtitipon ng 1 milyong tao tulad ng mga No, nagdadaing sa atin itong MRT, ang pagtaas, talagang ang lakas ng impact sa bawat pamilya Dahil halos sa 1,000 piso, isang buwan para sa ibang mga commuters natin yan di ang gawin natin, Occupy MRT. Kung nasa ng problema, yung mga taga Maypaho, si Mayor Malapitan, pinagpalit yung mga vendors doon na generations na sila nagpapatakbo nung Maypaho Public Market. Ang ginawa ni Mayor Malapitan, in-auction yan, binid yan, at nanalo dyan ang pure gold at gagawing isang mall. Paano naman yung mga... Ito isang iniisip ko. Occupy Maypaho. Pero yung occupy, kung physically mag-occupy ka, aalis ka sa trabaho, kailangan ang bawat sentimo na pwedeng kitain, no? So, anong mga strategies and tactics? Isang naisip ko, mag-produce tayo ng mga pins na protesta ako sa MRT fares, protesta ako dyan sa Maypaho Market. Basta people start feeling that they can do something. Kasi ang madalas ko narinig, wala naman tayong magawa Ganito yan Yung word na EDSA, palawakin natin. Kasi, mismong si Cardinal Sin na noon na nagsabi na Epifanio de los Santos Avenue is really the proclamation of saints. It is a call not just for our political salvation, but for a spiritual renewal among the Filipino people. Kailangan magbago tayo. Kailangan mahalin natin ang ating bayan. Kailangan mahalin natin ang isa't isa. At ang pagmamahal ng bayan, pagmamahal ng isa't isa, sabi na nga po, pagmamahal yan ng Panginoon Diyos. Kaya sino man ang Diyos na... pero kahit na ang resulta ng EDSA 1 at ang mga gawa ni Cardinal Sin sa EDSA 1, EDSA 2, ang pagmamahal ay para sa mga oligarchs kasi yun ang naging resulta Hindi, yun ang naging resulta. Kaya nga ngayon, pinalalawak natin yung konsepto ng EDSA na yan ay talaga ay konsepto kung ano ang ating patutunguhan, kung ano ang ating manifest destiny. Yung hindi yan ngayon. Yun kung saan tayo dapat pumunta. Sasabihin ko sa iyo, ang Pilipino ngayon is no longer sensitive to exceptionalism. At yan ang pumapatay sa atin ngayon. Kaya tayo naabuso ng mga taong may poder, may pera, may kakayahan. Kaya ang daming mahihirap. Kasi nobody is taking cudgels for anything. Pag sinampal sila sa kaliwang pisngi, binibigyan nila yung kanang pisngi, araw-araw sinasampal ka habang sinisingil ka ng MRT ng mataas ang solusyon nga dyan, sabi ko, yung College Editors Guild at saka National Union of Students of the Philippines, nagpaplano sila mag-occupy MRT. Ang sabi ko sa kanila, ganito yan. Hindi naman lahat ng tao mapipigilan natin gumamit yan. Pero pag pinakita natin sa mga tao, halimbawa isang istasyon, ibablock natin yan, sasara natin yan, walang makakapasok dyan. No? Tapos tomorrow, iba namang istasyon. Well, siguro we are building an argument. We're building a case. We have to clarify yung mga strategies and tactics kasi maraming taktika at pamamaraan na hihirapan ng taong bayan na pag mangyari is lalo silang mapeperwisyo at hindi yung mga oligarchs at itong mga dilawan, But of course, our second part in this episode is Occupy COMELEC, Occupy the Philippines, So papagpatuloy natin ito after this break with another guest joining us. So stay tuned.